Yan, photo frame. Which is Pandan Ove. Ano tong blue? Ah, may bago, blueberry. Ito, strawberry and banana. Cargo with egg. Magkano ganyan? 35. Ito, sutanghon. Isang sukat magkano? 35. With egg na yun, ano? Pwede pa umirit ng sabaw. Oh. Sutanghon. Sutanghon din. Wow. Sarap po. May init pa yung sabaw. Kaya ito yung lugaw. Thank you. Tapos pansit. Isang sukat to. Magkano? 35. 35 din. Thank you. Halo, halo. Halo. Kaway tayo sa vlog. Nandito lang sila sa gilid ng Kalasyaw. Ano po? Sabaw ng sutanghon. Ito si Kuya. Hello. Today mayroon ding lugaw sa sutanghon. Lumpiang gulay. Ate, hello. May spaghetti. Ay, kakain kami dito mamaya. Sagayain ko yung mga kasama ko dyan. Hello. Magkano daw sa 6 pesos each? So, ang ganda nating ano si ate, nakamiki. Guys.
Mhm.